Shalom everyone. Ngayon po ay March 24, 2021. Yung mga ganitong panahon po ay sandstorm dito sa bansang Israel. At no wonder po, yung pong structure ng mga bahay nila dito ay lahat sarado. Ang mga bintana po nila is salamin. Meron pong screen sa labas. Totally po nakasara para hindi po makapasok ang alikabok na galing po sa disyerto. Kaya kahit nakasara po, maliwanag pa rin po sa loob ng bahay. Ang mga windows po ay sobrang alikabok. Nakikita nyo po yan. At akala nyo po ay cloudy day. Pero yan po ay gawa ng sandstorm. Kaya po madilim sa labas. Napakalakas po ng hangin at tinatangay po yung mga alikabok na galing po ng disyerto. Pakita ko po sa inyo ang table namin dito sa labas. Ayan. Napakarumi po dahil po sa alikabok. Yung mga dahon po ay napuno na rin ng mga alikabok. At ito po ay yearly na nangyayari. At salamat sa Panginoon sa proteksyon po niya. Ako po ay 10 years na dito sa bansang Israel. Never po akong nagkasakit. Di po ba may dala pong sakit ang alikabok na ito eh. So hindi po pwedeng mag-stay ng matagal sa bus. Okay.